sabay-sabay tayo maliligo. Tapos si my class. Oh, malinis na kamay ko. Okay pala bomba, bomba no? Okay, go! Madumi. Okay na game, Mike! Dalo! Go, Ethel! Ayun na, binomba na. Huwag gano'n ang panganlasa. Gagawin pangit ang lasa. Parang ano. So welcome sa ating vlog para sa araw na to. So for today, it's Sunday time, it's family day. So swimming kami dito sa bahay nila Kundring. Ayan. I hope guys ma-enjoy nyo yung aming vlog para sa araw na to. Relax din pag may time. Okay mga kuys, ito kasama natin si LB. Ayan, nagluluto siya. Anong niluluto mo dyan, Madam LB? Talong na nilaga. Okay, nilagang talong. Hi ka naman sa mga viewers natin. Hello. Ito ang aming ulo. Tapos naman na yung masilya na. Kulang pa yung kahit na matrabaho lang dyan. Ayan, masilya pa. Ikon pa lang natin. Ano ba ilalagay? Ano ang buong ayun, hindi naman yung malaki. Ano lang maliliit. Yung maliliit lang ito. Okay mga kuy, so yan, food trip pa na, malapit na, kakayak muna kami pagkain. Ayan, sige lagyan mo na sila. Paulo, Ethel. Andun na, ilagay mo na sa gilid. Adio. Ayan. Kita susah, lagi ka na. Maglagay ka ng ano, kuha kang plato pa doon dito. Bagong naman ang ano. Ay. Sige, pipit mo. Kain na kain. Gusiling na lang ako. Ayaw mo kumain natin? Lunch time! Ayun, maliwan. Kamayin mo na lang. Oh, pare. Ayun! Ano ka kakain ka? Susubukan sila. Ito po, napakapula naman yung ano. So family bonding kami ngayon, meron dito mini obstacle. Ayan, so dare tayo dyan. Enjoy muna tayo ha. Tara na sa ating obstacle course. Pasok, Iko, bilis! Hindi naman mainit. Dapa ka ah! Dapa ka yung ulo mo! Baba mo yung ulo mo! Hilig mo yung ano, mukha mo, yan! Hilig mo kasi! Iko! Alam mo yung oras yan! May oras yan! 30 seconds lang yan! Jake! Wala na, kasi 30 seconds ko. Ubus na yung putik! Oh, hindi pa tapos! Harap ka dito, bilis! Harap ka dito! Ikaw, harap ka dito! Swimming mo! Ikaw, harap ka dito, bilis! Ayaw marap, papangit! Pakita ka daw sa camera. Oh, next! Jake, pasok! Sige! Ayaw! Dapa! Hindi ka maano. Ayan!
Bama lang yung ulo mo. Tagilid mo nga. Okay lang yan. Ano, yan. Ito. Doon sa may host doon. Wala na. Maubos mo 30 seconds mo. Wala na, mabagal din. O Maxine, ikaw susunod. Tingnan yung dalawa. Sunod ako dyan. O bilis, Haji. Wala na, malamig na, nilusong na ni Jake oh. Ay. Oh, kayang-kaya. Igano mo may konti yan, isagad mo pa. O game na. Ready, get set. Go. Haji, go. Susunod si Paulo. Sunod kami. O tapos ako kapag tapos si Paulo ako. Si Mike mo na magbibideo. Go. Teka lang, tatanggalin ko yung headband ko. Baka mawala. Tanggalin mo. Okay, noise ko na. Ready na, go. Pasok ka dyan. Ayan, game. Paano kayo magpupulis yan? Ay, wala. Ay, nga ito. Hindi ko kaya makikita. Susunod si Paulo. Batas ka dyan, Mike, bilis. Ayoko na. Okay, next. Paulo, next. Paulo, bilis. Tulin, no, tulin. Patuloy, papasa. O, ikaw na, Ethel. Wag mo na kayo maghugas, wag i-picture tayong ganyan. Ganun talaga, der nga eh. Eto ikaw na, sabay-sabay tayo maliligo. Tapos si Mike last. O, malinis na kamay ko. Okay pala yung bomba no? Okay, go. Madumi. Okay na, game, Mike. Go, Ethel. Ayun na, binomba na. Huwag gano'n ang panglasa. Gago, pangit ang lasa. Parang ano. Okay. Paulo, dito muna tayo. Picture muna tayo, bilis. Ethel, hindi ka dito. Si Mike pa. Paulo, hindi ka muna dito. Picture muna tayo. Hindi ka dito, magmumulog ka rin dyan. Si Mike. Oh, Haji. Picture tayo, Ethel, bilis. Picture ah. Okay na. Ready! Get set, go! Woo! Go Mike! Ang baba. Ahon! Barawa mo nga! Ay, nabutas. Yan, wala na daw gasolina. Wala daw gas. Ayan. Ano yung nakaon niya? Ano gagawin ko? Ay, kalawin. Ulitin mo nagkaroon. Sali, kunin mo na sigarilyo ko rin, Sali. Yung grind ko. I-stop mo na. Balan mo yung kaligtaran.
Okay mga KUyz, so swimming time na mga KUyz. Tara na. Ligo tayo. Harap na. Welcome, Gabi! Ay, ano ba yun? Ayun si Mama, nagpo-post, nakasakay pa sa jeep eh. Nakakamay day. Ha? Ay, sumakay na talaga. Nasang na yung isang ay, kaya na. Paano kaya si Bakbak? Paano si Bakbak? Ito ulit si Bakbak. Malalim pa ito lang.